Hi guys, welcome back on my channel. This is Markiners, and for today's topic is all about tretinoin. I know you are interested kaya ka nanonood. Well, as you all know guys, sa mga subscribers ko, na ako ay merong acne prone skin, and the reason why I'm doing a review is because I wanted you guys to get an idea what kind of product that can suit on your skin. Like me guys, I'm on Tret, I'm on a rejuvenating set, salicylic acid, glycolic acid, anything that reduces the inflammation sa skin ko, and na-try ko na. And now I'm taking dito sa isang product na to na pinescribe ng doctor ko, which is yung tretinoin. Tretinoin guys is just ang synthetic form ng vitamin A na pinapabilis niyang mag-shed off yung skin mo to reduce the blockage doon sa pores. And also guys, the good thing about tretinoin, it's not only reducing acne but delaying the sign of skin aging. Yung mga crow's feet or yung mga fine lines talagang ma-reduce niya, no? For me, guys, talagang sobrang pimple ko, no? Sobra, as in sobra. And also yung pores ko, malalaki talaga, as in malalaki. No other treatment or no treatment can reduces my pores. Talaga namang kaya nag-stick na ako sa tretinoin. Dito sa UAE, guys, makakabili ka ng tretinoin without prescription. Pero sa ilang pharmacy lang kasi forbidden siya or hindi siya allowed na i-dispatch or ibigay sa mga tao na walang prescription. And I got my prescription sa isang doctor ko doon sa gumagawa ng subcision ko or yung nagtatanggal nito. Anyway, back to the topic guys. I am using Acretine 0.5. Ito, you can buy here in UAE and this is made in Saudi Arabia. Tong Acretine 0.5 is mid-dose lang siya, not unlike yung 1% na maximum strength and 0.25 na super mild lang siya. Ito guys is for moderate acne. So it means na kung meron ka pangilan-ngilan, mga 7, 5, moderate pa yan no? As long as hindi siya yung malalaki yung mga acne vulgaris, no? I'm on my tretinoin siguro on 8 years na, but it's not consistent ha. Paputol-putol siya because I wanted to get my skin rested before using tretinoin just to make sure na talagang well-rested yung skin ko. Well, eto yung nagamit ko guys, tretinoin 0.5%, Acretine 0.5, this is made in Saudi Arabia, and I've got from Jordan, this is Optimal 0.25, this is a gel type by the way. This is from Jordan, and it's a gel, as you can see. Yan, gel siya. I'll be explaining you guys kung ano yung gel, liquid, and then yung cream. And this is from Jordan again. And I have here etong Tretinoin cream, 0.5% again. This is from India. Yes, this is from India. Yes, from India. So, minamarket siya ng Johnson & Johnson's. So, yan, Retino A. And meron pa akong isang tube dito na hindi naubos. Yan. And also, I have also from Skin A Cream. This is from Pakistan. Yes. From Pakistan, 0.5%. Lahat ng tretinoin ko is 0.5. Hindi ako gumagamit ng 0.25 kasi hindi ko na-feel na nare-reduce yung acne ko. And when I'm using 1%, which is the maximum strength, I feel that my skin is really red and talagang super burn siya, talagang nagka-crust siya. So, na-stick ako dito sa 0.25. But if you are new in tretinoin or dun sa tretinoin mo, you can start using 0.25. Again guys, you have to consult a dermatologist first para ma-assess yung skin mo, no? Kung pwede ka mag-tretinoin. So, I have these tretinoins. Talagang I can't live without tretinoins. These are my tretinoins. And I am happy doon sa result ng tretinoin ko. Although guys, pimples, acne, blackheads, whiteheads, hindi siya mabilis i-treat actually. Yan yung pinakamahirap i-treat. Yan yung pinaka-tridor na skin disease, which is pag natulog ka with a very nice face, flawless face, the next day you will get some breakouts or mga spots. Hindi mo talaga mape-predict kung kailan ka magkakaroon ng pimples, no? Eto na nga guys, ang tanong, sino ba ang pwedeng gumamit ng tretinoin?
Actually guys, anyone can use tretinoin as long as ma-proper assess ka ng dermatologist mo para naman sa ganun alam niya kung anong klaseng routine ang ibibigay niya sa inyo. And second guys, sino ang hindi pwedeng gumamit ng tretinoin? You cannot use tretinoin if you have a history of skin cancer or family history of skin cancer, you're exposing yourself sa sun more than hour, like kung ang trabaho mo is sa labas, and also kung lactating or pregnant ka, hindi ka pwedeng mag-tretinoin. First, skin cancer, guys, ang tretinoin, pinaninitis niya yung balat mo, no? So, it can easily penetrate the UV rays of the sun that can cause carcinoma sa skin na pwedeng magdulot or maging cancer sa balat. Second, kung ikaw naman is pregnant, hindi ka pwedeng mag-tretinoin kasi guys, na-absorb siya ng skin natin na pwedeng mag-circulate sa iyo at maapektuhan or magkaroon ka ng child defect or birth defect doon sa sinapupunan mo. And also, hindi ka rin pwedeng gumamit sa tretinoin pag nagtatrabaho ka sa labas or under the sun ka for more than an hour kasi guys, nagbibigay ka lang ng nagbibigay ka lang ng way para mas ma-damage yung skin mo. Ano nga bang dapat mong gawin pag nag-tretinoin ka? Guys, as per my dermatologist, kailangan mong mag-sunblock. Every now and then, kailangan mag-sunblock kung gusto mong maprotektahan ng skin mo from the harmful sun rays, no? And also, para ma-prevent din yung sun damage or yung skin burn. Dahil guys, pinapanipis ng tretinoin ang skin natin na pwede kang magkaroon ng damage sa skin. And also guys, do not use harsh cleansers like kojic acid, benzoyl peroxide, and also for me hindi rin allowed na scrub mo yung face mo kasi mas sinusugatan mo yung face mo, mas magiging sensitive siya pag gagamit ka ng tretinoin. And what kind of products na hindi mo pwedeng i-combine sa tretinoin? For me guys, hindi pwedeng i-combine. Let's say nag-apply ka na ng tretinoin sa face mo, hindi mo siya pwedeng combine na ng benzac or ng benzoyl peroxide. Kasi guys, mabiburn talaga siya. Makikita mo the next day, mabiburn yung skin mo. Magka-crash, mahapde, talagang sobra. Not suggested na gumamit ng benzoyl peroxide. And also, ano ang pwede mong gamitin or i-combine while using tretinoin? Evening tretinoin, morning vitamin C, para naman sa ganun is mas mag-brighten up yung skin mo and also mas magbigyan ka ng glow. Tretinoin cannot treat big pores. Yes. Kasi ako guys, sobrang laki ng mga pores ko. Yan, nakikita nyo ba? Lumiit na yan dahil sa tretinoin. And also guys, ano yung mga cleansers na pwede mong gamitin? For me guys, ang ginagamit kong cleanser is etong hyaluronic acid ng L'Oreal. Ano bang tawag dito? Kasi guys, hindi siya mahapdi sa balat, hindi siya stingy. Not unlike yung mga kojic acid, yung mga may salicylic acids na facial washes, talagang sobrang sakit niya sa balat mo. And also, sometimes I'm using this Uriage, etong Semos, ano ba to? Hindi ko alam, gentle cleansing. Yan, sobrang hirap niyang banggitin. Ito yung ginagamit kong facial wash, ito minsan, at ito, kung ano yung prefer ko lang na magamitin. Ito kasi may replumping effect. So, parang magpa-plump yung skin mo. At ito talagang normal skin cleanser lang siya. Talagang good, combination siya dito sa tretinoin. Kung gagamit ka ng tretinoin, ito yung maisasuggest ko. Sinuggest rin to sa akin ng dermatologist ko, guys. And also, guys, isa pa. Pag nakikita mong nagbabalat ang mukha mo sa tretinoin, which is normal, na nangyayari lang yon, hayaan mo na siya magbalat. Just put a moisturizer. You can do a sandwiching, yun yung tawag nila. Moisturizer first, and then after 1 minute, you can put your tretinoin, and then after 1 minute, you can put your favorite moisturizers. Wala namang name ng moisturizers, pero ako, minsan Vaseline or yung petroleum jelly, ang ginagamit ko right after mag-tretinoin. Kasi guys, mas moisturizing siya at mas mura. You can also use moisturizers like CeraVe, or pwede ka rin gumamit ng mga La Roche-Posay, o pwede ka rin gumamit ng
tawag dito, yung moisturizer ng mga ano ba dito? Yung Johnson's na moisturizers kasi sobrang mild. And also Nivea cream, pwede ka rin doon. Hindi mo lang siya pwede siguro gamitan pa ng mga whitening, no? Tretinoin and then whitening creams kasi baka magkaroon ng contraindication doon sa in-apply natin as mas madamage pa yung skin natin. At ang pinaka last guys, kasi baka maisip ninyo na ihinto yung tretinoin during the purging effect, do not stop using tretinoin habang nagpo-purge ka. Kasi guys, pinabibilis niya yung skin cell turnover para ma-expose yung magandang balat. Nagkakaroon ka ng mga pimples dahil nagpe-penetrate yung tretinoin sa ilalim ng skin mo para mailabas lahat ng dumi at mabigyan ka ng clear skin. Guys, usually makikita mong effect ng tretinoin mga 6 weeks. 6 weeks to 6 months bago mo makita ang effect ng tretinoin. Konting tiyagaan lang, konting tiisan lang. Dahil after naman nun, talagang worth it. Makikita mo yung flawless, smooth skin. For me, I'm breaking out kasi huminto ako ng tretinoin and nagpalit ako ng product. But, I'll go for tretinoin siguro after 3 weeks para na sa ganun, makomplete ko yung routine ng bago kong product or bago kong ginagamit, no? But for me, guys, I'll definitely suggest you guys to use tretinoin kung pwede kayong mag-ano sa dermatologist ninyo, and also by yourself kung sa tingin mo gumagamit ka naman ng mga maxi pill which is meron tretinoin, pwede ka rin mag-try ng tretinoin cream, no? You can buy tretinoin for 900 pesos sa Mercury Drugstore if I'm not mistaken, but here in UAE very cheap lang ang tretinoin dito. Hindi siya covered ng insurance but you can pay it from your pocket. Sa ibang lugar kasi guys, kailangan ng insurance kasi mahal ang tretinoin. For me guys, I definitely recommend you guys to try tretinoin kung sawa ka nang gumamit ng mga rejuvenating sets, no? Dahil ang rejuvenating sets guys is temporarily, but tretinoin you can use it for the rest of your life to prevent acne and to prevent the sign of skin aging. Yun lang guys, I hope na mag-subscribe ka dito sa channel ko kung gusto mo pa makakuha ng mga skincare tips na sa ganun sabay-sabay tayo magpaganda ng balat. By the way, this is Markiners. Thank you very much for visiting my channel, and also don't forget to share my video sa mga friends mo na namumroblema na sa mga tigidig sa kanilang muka. By the way, this is Markiners, and I hope guys magkita-kita ulit tayo next time. See you!